kayori natin ang kundol. At kapag nakita na natin manipis na po ang balat ng ating kinakayod na kundol, tigil na po natin yan at hindi po natin isasama ang balat. Ayan po. At sunod po natin ay pigaan po natin ang kinayod nating kundol. At itapon na natin ang katas ng ating pinagpigaan ng kundol. Maganda ang panahon natin. At dahil dyan, ibibilad ko ang aking kinaskas na kundol. Ayan, ilalatag ko dyan ang dahon ng saging sa aking bilao. At ilalapat natin dito ang ating kinayod na, ayan, ang kinayod ko na kundol. Ayan, palapadin natin yan para lahat sila ay mabilad. Lahat ng ating ikinayod, ilagay dyan. Ibibilad ko po ito sa araw ng maghapon. Pwede rin naman po na ibilad nyo rin ito ng kahit kalahating araw. Pero ako po kasi gagawin ko na lang maghapon bago ko siya lutuin. Ayan, ready na siya para ibilad sa sikat ng araw. Ibilad na natin. Ganda ng panahon ngayon. Yan. Akin ang ihahanda ang aking paglulutuan. Magpapadikit na ako ng apoy. Gamit ko ay bao. Isasalang ko ang kawali. At isusunod ko dyan ang aking asukal na pula. 1 kilo at kalahati ang aking magagamit na asukal. Salang ko na po ito sa aking lutuan. Pagkatapos nito guys, isasabay ko na po dito ang aking kinayod na kundol at hahaluin po natin yan hanggang sa matunaw ang asukal sa mainit na apoy. At kukunin ko na ang aking ibinilad sa sikat ng araw na kinayod na kundol. Para ito ay ready na sa pagluluto. Ito na ang aking ibinilad na kundol at atin na itong simulan na isama sa ating nakasalang na asukal. Ayan, hindi ko na po hinintay na matunaw ang asukal kasi baka masunog siya. So ang ginawa ko, sinama ko na rin ang aking kundol. Habang nakasalang ang ating kawali na may lamang kundol at asukal, ating po itong haluin. Hanggang sa sila ay mamix at hindi sila masunog. Kasi kapag tinigilan mo yan ng haluin, masusunog po ang ating nilulutong kundol. At ang tamang lakas lang po ng apoy ang ating gagawin kapag tayo po ay magtutunaw ng asukal. Atin po itong haluin hanggat hindi po natutunaw ang ating asukal na nakasalang para po hindi siya masunog.
po ang itsura ng ating nilulutong minatamis na kundol. Ayan, hindi pa po yan luto dahil sa masabaw pa po ang ating kundol. Kapag po sticky na ang ating nilulutong kundol, saka po natin tigilan ang kanyang paghalo. Ayan guys, luto na po ang ating kundol kasi dumidikit na sila. Yan na po ang itsura ng ating kundol kapag siya po ay luto na.